nakan dati benakan lidan mga kabages. It's me again, Digal, and welcome back to my YouTube channel. For today's video is dati kami man bantayan, kapag kami man agalati bandakan. Biso ko. Agkamol kami pa yon mga kabagis. Ta pinatsan ginatang mi ato nga aji karganan, ginatang main. So nga kanya mi aji karganan, so ana pam mi kamulunan, so apan tayo kita nyo, nagado kita niya pandag kamulo. Tikadwak aming nga pamilya ti Nardo. Aji pamilya lang nga kalbo political san nga Nardo bang Nardo. Nardan. Ay pamilya ti politicals lang tikadwami dito. Politicals boy. Politicals boy tikadwami nga napanditoy. So nga ente nga roda nagkamulan. Kabada. Ano? Mga kabagis, tata, nabasyananan, nagal-ala dati, bunukan niya, lidangan, kita niya, nagado nga, lidangan niya, mga kabagis, kita niya, nagado pa iti anak-anak niya, nagado niya, alam mo, guys. Hello vlog, welcome to my guys. Hi! Walang school ngayon, kahit Lunes. Asali may sa kumari mo lang. Kita nyo ni dibuan na alak nga baling ako ni gildakin ko ni
Video na. Alam ni Tago. Mga kabagis, nagandalog din kita niya. Oh, balik ko ulit niya. Trabaho ko ito, Hindi ka muli kayo tabaw. Ano na lang, kita na naman isang ikaw kayang pay. Saan ka talaga ito yan? Hindi ako budak yan. Yata tayo. Ang hirap naman kumuha ng pagkain. Ma! Ang mamalala ni Princess. Nagkakala mo nila. Kailangan mo din makalalis. Ala, mga kabagis niya, napitpitan ko. Nagadalong tipita na. Dad! Manhead ka! Manhead ka! Hi guys! Bayang mag-iiw sa sinanganan handa awit! Bayang Section naman ang ina! Ini mga kabagis, daldalos dati si Daemen tati luto dakot ay titluto na ata paksiw. Kita nyo ni daldalos dan na dapat ti urayin dadjay. Kita nyo ni Nanay Lia gukukis mo ti mangga habang istorya gukukis ti mangga. Hello mga kabagis, so tata atin ginaalam ni dapat pagkapi. Adati beldak na kan, adati benak kan lidan mga kabagis kat habang kami nga dyan, ta nakaala kami, nagsubli kami mandamdama ka nun, ta bareng no mapatsanan taon, agara kami tumatilamos. Baka agsugdi kami tawin. At akan naman narugugitang ko ni Ada na ilong na jinsi ko. Abang ko igalgal si Pato ka sa pantayong aradan. Este kami nga talaga ti bantay mga kabagis. Agbiro kami ti makami. Ano dalang ti masidak jay biro kami ti no dati gulay tana alaon non gasjay ta ano dalang masida kasi kami sini rami demi amin sa dalang si kanang midamdama pangaldaw. Anong ka sa damang gani tulog ko ba tayo ay natin daw sakto na loko sa gising daw kasi ang taksidak yun. Mga kabagis, abang kan ay agar armusar dala tatay ko, namdama kami mo agar musar ka sinigang ko si daom ni suda ko mangga. Awanak pa agdigo, diit na ito na rugrugeta ko. Dati ubog bigay agsa do tayo kayo ni gado. Gastoy niya di pagpag na ami mana, mga beshi, mga kumare. Gastoy mga kabagis niya. Gastoy na dan niya pwede pagsadumi ni Atopo. Aritos. Ay tatay ni nga agkwang agsado bog. Ate niya ati pagsadon tayo ni mga kabagis mga kumare ate niya ato nalinis ato nasamit nalamniis. Itaya tayo lang ako ni. Adat pa di ubog na ni mga kabagis.
Nagsayaan itibiyag ti kaston aga ugbog na. Pwede may tayo na ay tapos mo tayo. Kami kailangan ti agum banta dati ugbog ito. Kasi nga talaga ti bantay no ado ti kayo na damot ti ugbog na nyal pa. Uwan ka naman. Ata anak ni manang Marisa, ani aling Marisa, diyan dagarita na. Ay, kano ba? Ata ni hi. Ata anak ni aling Marisa, diyan pagkagatati merinda cookies. Tama kabagis mga kumare, agluto dati ka numen. Kat adamot kay pantan nga naalada, dala mo sa tebikat. Alada. May sagpaw na kanina. Dapay sagpaw na nga. Nyata oy sabaw. Sapa, kangkong. Kangkong. Nagimas atoy. Kasi titibiyag mi lang ti bantay mga kabagis. Tada siguro da mami ansingan na dapay steng. Ay na po, Diyos ko. Luto dapay da kumaring pirol kan kumaring pagon ni. Ganda na makasalapit. Ano sige paro? Kamar kami di sidada ngay ke, amatos kan bugong, manggak. Ato, iti si Daumit, tata, mga kabagis. Kamatis ko mangga. So, tata, dadamami ansingan kung daamangan niya. Dadadan niya. Agay ka, may, makitan mo ng abit. Nga, kaya na magkano-vlog niyo man ng abit. Baga na kanyak. Amang! Agay ka man na. Hi! Ngay! Bart. Si Ryan. Kirian. Gel, bukam ni Monino. Isin niya na doon naman ang imunina. Sadat na mga nakon, mga kabagis niya. Narma, mga gani, kanunli. Yang kaldagal, pagkita yun mamamang. Hindi kang kanina. Oh, ipagkita mo ba itaro pa ma? Uy, niya sinap. Arma. May vlog. Saan sila ko namal? Sakti i-vlog mo! Tapos nung libre ka ng dapat sa uko. At si Dr. Chan na. Nagkamay ka Dr. Chan na. Ano na bawas ang kinambal. At sila kami ni kinambar na bangus niya. Ate niya, si Daumli. Pagkakuan mo na. Kapampas mo na. Pagpanda ka sa gasaw. Dilay! Hindi sindaso. Nagdawag kay kanan na. Ate Gis ka. Agayo pa. Pagsarsara pa ko nito. Mayak tuman. Ganda. Katalaan si Tana. Iya. Sasas. Ako na nanenang. Plagag samot yan ka na yung plaza. Di ka mahal mga kabagis. Makarigregla ako. Di ko na naman. Ilaw! Piyang? Anong taong mong piyang? Anong taong man? Ang umulag. Gusto lang dyan si Dami sa banda. Mga kabagas na Nay? Ah, parang nakarasan kita na. Basta nang yatipang mga kamusta. Tago na. Tayo pa hindi naman tayo na to. Wala sisiladan. Wow. Wala ko na Ate
niya mga kabagis, tutudukon, dapat dyan, pandagsay agakan. Ito na tayo ato, ito sila on tayo. Kaya, nagpupuros ka nga di Tanya. So, tata, mga kabagis, kamkamul dan ni nagatunaan ang alamot. Nakabrep ka pa. At kamul amay. Umay ka na. Ibakadam ka ni Papa. Mga kabagis, agal na tayo pala silag daw ni nagado. Ang nagadudo dyan yung kumaala tawang magpagala ka. Nagsipiti sa akin. Na, amo ikatan na. Samala! Pinurot naman. Asang. Ito na ba aming kang nabay Ay, di lang doktor ka. So, dati, Hindi kasi hindi asang na hindi mo ba se? Daldalos kami. Ni Botog. Ang kanong ikaton. Tama na na, kung ungok mo na. Yan ang bilin. Pinagbasig maano. Mare! Nagpudo ti bagis na niya. Amerikano. Kasi mo kumakapudo sa bagis mo. Dalayan sa na. The old journey. Na, ang pinakuanti chan na. Na! Ay, ay, sakot na. Sakot na si Mati na ay sabi niya. Sige, paglakoyin nyo ba matangin ang parang Aji madilang nabutsakan, Gail. Kumpal daw. ay sasab guys. Tama na. Yung mabukaw. Naglang-langoy pa lang. Kasi mo tilang ko nabalot ng bakas tamat ka. Ay, yung mabukaw. Mati, ikatan nyo ay! Nagyunod na. Aji lang asa niya. Katasang nahan. Ang ano. Ano agi to? Siyam ka. Nagpasan kas. Hindi pasan. Kaya ladan ng habol na po yun. Manang, wala namin doon. Nag-isayot Sayo tayo. Ano na alay malagdaw? Lupa. Yung nagdakkel. Seng? Sino yung ingay? Seng? Lapino magkano? Ilagdaw. Babase. May nagdadakal din na wala niya lang. Mati niya. Kadang yung rubik. Pulong ka pa. Bagang na nagdakkel. Iba na dito. Report dito. Kasi ka nakatanga-tanga ba? Ay, nagtama. Hindi ka pag-isa eh. Bagbagada gamingay ka. Siyempre, comment ka dapat ka may baga. Saan nakasya nga At wala? dating video. Naku na! Pag kita niya gabi daw pwede kalamares ta habang ilukod lang ito mga magbigay na pagbaga mo. Baka natin ang humala tayo. Ito na pa nga. Nagure man Sa pa tata, tayo mga kabagis na ang ato yung nalinisan na pantay itunon. Na dapat ikamkamulun da dyan. Kamul tayo madamdama. Baka bareng maala tayo kabutso nga. Ay na, parang katilak yung gigil. Linisan pa yung ata may minsan. Kabutsugan! Ano ka dyan, te? Ano ka dyan? Walang ina-inaya? Gana? Hindi nagibalay-bayan dati kwata nga ka nang ang suot ko. Wala gibagi pa Ano dyan. mga taunay? Nabiyas na. Ito yung mga praise. Happy birthday, Auntie Arlene! Happy birthday, Auntie Arlene! Happy birthday, Auntie Arlene!
dagan ang nagta-abroad, ante. Stay safe.